Yun, pinapaandar ngayon yung unit, overheat test, and pakinggan natin ng konti yung makina. Yun, ang linis ng tunog. (4BE1) 4x2 mini dump truck, ISUZU L flat low series. Pag sinabi pong flat low is yung tire niya sa harap mas malaki compare sa tires niya sa likod. Yun po yung mga flat low, and straight chassis siya. So may mga customer talaga na ganito lang yung gusto nila kasi unang-una yung price is medyo mababa din. Kasi yung mga high-tech na tinatawag, yung malalaki yung mga gulong, medyo may kamahalan sa totoo lang. Alright, so they are trying the dump mechanism. Muffler nya walang masamang usok na lumalabas. Wow, power. Going down. Smooth. Let's see the interior. Pasilip lang. White. Dashboard. Sige, boss. Let's dump it again. Yung makina nyo, tuyong tuyo. Of course, the chassis. Okay, so ito pong unit na ito is pinadaan sa financing ni sir, ng owner. So ibig sabihin po, pag gusto nyong i-rolling pa yung money nyo, ayaw nyong i-cash straight cash ang unit, pwede nyong idaan ng financing company. That's a third party na po na company. Sila ang magka-cash sa amin. Sa financing company kayo naman monthly payment. So you'll be the one to choose kung anong financing company ang gusto niyo. Pwedeng bank finance or same related business like that. May mga cash loan, anything. Usually dito sa Davao, ginagamit nila is yung RFC, may mga First Standard, Asia Link, may Oryx. So kayo na pong bahala. So madalas is RFC kasi yun sa amin, medyo madami na kaming unit na napapa-approve sa kanila. Meron tayong RFC to real.
napapagod po tayo sa kaka-vlog maghapon at kakahanap ng content, lalamon po tayo. Alright.